video, mag-assemble tayo nitong toys ni Bebe. Ay, si Bebe ay nasa loob na ng kanyang crib. Ayusin muna natin ito very, very light. Ayan. So, everyday, disinfect natin itong kanyang mga toys, mga guys. Para kahit siya ay mag-ingat dito is fine. Ito mga po si Bebe. Siya ay bagong gising. Kakakain lang namin ni Bebe. Ayan. Hello muna. Guarda, Bebe. Gina. Gina, it's from your mommy. Cuckoo. Boom, boom, peekaboo, boom, boom. Ay, init muna ikaw. Ayun, oh, ayun. Ciao, siya mula. Siamo qui, pratilin. May nisong chidibidira. Tralalalala. Diba na, Sarita? Ayan, si Bebe ay napakatahimik. Mga guys, so simulan na natin. Hindi ko naman alam mga guys kung paano simple lang naman siya mga guys. Nakaganyan lang siya mga guys. If you see and observe, ito lang siya mga guys. It's, ang tawag dito ay Chico. Chico hanging bed bell. Bed bell. So it's a toy. It's a bed bells. It's a music bed bells mga guys. So meron pa siyang parang out here. Ayan. Ilalagay na natin siya mga guys. Let's hang it all. Ayan. Tapos meron tayo ditong ipipress para mag-music siya at magustuhan ni baby. Ayan. Wala na ibang color mga guys. Kaya ito na lang ang ating binili. Ayan. Roll over. Ano ba kaya ang aking maglalagay o baliktad? Ano ba kaya? Ayan. Ayan mga guys. Tingnan natin. Para si Bebe. Tapos I've chosen solar system. So this is a solar system. Ihahang natin nun. At hayaan natin this is a planet. This is a sun. Ano? Moon pala ito. And this is a solar system. This is a sun. Star. Ano to? Ay, ano re? A UFO. UFO mga guys. So, let's put over here. Ay, saan natin ilalagay mga guys? Huh? Mali pa lang aking hangin. Dito siya mali pala siya mga guys. Ayun. Tapos lalagay natin ito dito. Then, let's start the music mga guys. Let's party it. Ayan. Shit. One little bed and jumping on the bed. One little monkey jumping on the bed. Shit. Oh, nagustuhan ni Bebe. Oh, akatigil siya. And then, no more monkeys jumping on the bed. And the mama calls and said, Doctor, doctor, 3 little monkeys jumping on the bed. No more monkeys jumping on the bed. Hai visto, ti piace Saretta? Sara? Natapos na siya agad mga guys. At sa likod ko mga guys, yan ay pinanonood ko ang aking sariling video na hanggang ngayon ay hindi pa natatapos dahil matagal ang publicita. No more monkeys jumping on the bed. Oh, beautiful. This is music bed solar system. So that's all for today's video mga guys. Bye bye. Calcio! Ceretta, muoviti. Muoviti. Oh, prendi. Sara, prendi. Toccalo. Ceretta, tocca questo. Toccalo. Vai a toccare. Vai, tocca. Prendi. Vai. Muoviti. Oh!
watching music. Wow, trendy. Ay, wala. Ayan. Trend. Oh. Okay, natuwa mo musika. Oh, guys, higa-higa muna si baby. Baby, right na. Oh, musika. This is a moon. This is solar system. This is a man. This is astronaut. This is a moon. Questo. Yes. Nagustuhan naman niya. Tinititigan niya lang. Para mahaba-haba mga guys ang buhay ng music. Kola. May na mga guys. Ayun o. Kami pa rin yung bebe. Ang nasa TV. Ay! Ayan mga guys. No more monkeys jumping on the bed. So dito sa likod mga guys, ay ipipress mo lang siya ng paikot-ikot. Mura lang naman ang pagkakabili ko dito mga guys. Kasi maganda siya para kay bebe, pang pakalma lang mga guys. Kapag iyak siya ng iyak at wala siyang kalaro. Ito kami ginagawa. Bye na muna mga guys. Please like, subscribe, and comment on my channel, Carry On TV. And that's all mga guys. Ayan lang ang aking masasabi. No more monkeys jumping on the bed. This is a music toys pa rin mga guys. Oh. So, dito na natin siya pwedeng kabit mga guys. Pangit. Bye mo naman guys!